brother. Woohoo! Takot yarn. Hey! Solid. Dapat binigyan mo siya ng phone para pag nilagay ko sa video, ano? Hindi, natatapos siya ganyan. Ano nga rin siya, ano? Siya tapos rapel. Kasi Dito ako mo kuya. ako. Eh, kaya mo, best. Dito. Or squat. Eh, 1. Squat tapos go ka na. O, yan, go. Ayan. 1, 1, 2. Biglayin mo. Basta pag mong ano na. Upo ka lang. Yan. 1, 2, 3. Woohoo! Gagi, napaka-astis eh. Eh. Kaya, ako tanong na po sinong presidente po? Aba. Undecided pa. Undecided pa kuya. Nice. Oh. Next na tayo. Guys. Ito din gusto niya lang. vlog. Apo, for vlogging po. Okay lang ba kahit 100, sir? Okay lang po. So dito na lang wait. Okay lang. Yung Squat. Go. Brad, video! Okay, go. 1, 2, Go. woohoo! Saan ka lang? Wait lang kuya. Hold up. Wait lang. Wait lang. Grabe guys, napakasolid ang taas. Op, cellphone. Okay, stand up. Nagdoon pala yung phone namin. Ayun, doon? Okay lang. Ayan guys, tawag dito, ayan. Pababa tayo ngayon, okay? Dahil basta tiwala ka dyan, basta kapit ka lang. Diretso tuhod. Nanginginig si brother ko. Diretso mo na yung tuhod. Nanginginig yung tropa ko. Ate, patanggal ang face. Diretso mo lang tuhod. Tapos may pump. Hindi ba madudulas? Yan! Tapos higa ka. Go ka, buhatan. Tayo ka nakahiga. Yan. Lulusin mo yung right hand mo, dahan-dahan kang bababa. Kamay ko sa'yo. Diba? Yun, Ito kaya, camera. napaka-angas brother. Taas mo lang yung paa mo ha. Ulit kuya. Brother! Magkakasama naman kayo, di ba? Balik kami tatlo po. Ay, hindi na kami kasama. Opo. Yung guys, tawag ng kita-kits na tayo sa may baba. Kalaging ganyan lang ha. Diretso hanggang baba. Ito ba? Ate, tingnan mo natin. Sa camera. Excuse lang guys. Ulit. Low. So yung guys, tawag dito kakatapos lang namin kumain dito kami sa may Grumpy Joe. Okay, Grumpy Joe. Kakatapos lang namin kumain. Then napag-isipan namin ulit na dito na ulit matutulog. Bali pan 2 nights namin guys. Sobrang haba na ng vlog. Ano yun ko? Siguro ikakat-cut ko na lang to. Wait. Baka makatatlong vlog ako eh. So ayun guys. Yan, pagod na siya mag-drive nung si Brother Tony. Oo, gusto niya. Napagod. Oo nga, ulitin ko ulit tayo about sa zipline niya. Meron akong clip na nangangatog siya eh. Nangangatog yung ano niya. Yung tuhod niya, meron akong nakuhaan ganyan eh. So siguro na ano siya. Tawag dito. Ano na yung nababanalan? Nabidyoan mo ako doon sa zipline? Oo. Patay niya, Oh, sige, ipapakita ko yun. Okay, tawag dito. Dito muna kami ulit matutulog pang 2 nights namin. Then bukas na lang talaga kami uwi guys. Tawag dito, hanap muna kami ng another tranche. Yan. Okay, so dito kami sa may Sky Ranch. Dito sa may, tawag dito sa may gilid ng SM Baguio. Ayan o. Try namin magmahana. Try namin sumakay sa Vikings. Pangalan yan? Brad, anong pangalan yan? Ferris wheel, yan. Shoutout sa mga nandito ngayon. Marami ang haba ng pila. Pila yun guys, pila.
So ayan guys, mamaya. Try natin yung tinuan. Taso. Matakot naman yan, panginong yan. Hindi yan maano brother. Hindi yan mabagal lang yan. Paano kung nag-brown out eh? Ninam. Very nice yun, very nice. Natutuwa kami guys. Ito guys, tawag dito, ito yung unang ano natin. So yan. Brother, say tira mo. So ang tatlong shot is 200 pesos. Ibang mahal. Tapos short. Tigas. Sobrang tigas niyan. Ito lagi ko rin to nakikita sa TikTok. Ito. Yan. Lagi ko rin yan nakikita sa TikTok. Ito. So ayan guys, tawag doon na yun. Nagsayang siya ng 200 pesos. 200 pesos sa siya. Dapat ano yung saktong-sakto. Sabi nga ni kuya, dapat ano eh. Sabi nga ni kuya, dapat pataas. Dapat pataas tira niyo, sabi niya. Ayan ah. So ayan, yung tigas ng bola guys. Wala kang panalo dyan. So ano to? Ito lagi ko itong nakikita eh. 2 balls. I-shoot mo yung bola brother, dapat hindi lalabas. Anong bola? Parang bola, eh no. I-shoot mo siya, dapat hindi siya lalabas yung bola. Hindi lalabas. So mamaya tatry namin doon guys, sa may Vikings. Wow! Bali naglilibot muna kami ngayon. Pag nakatuto 5 points, Sige! Huli ako ate. Magkano brother? Bakit yung 4 picks 200? isa-isa lang to. Isa-isa lang. One down. So yun guys, 300 pesos. 300 pesos yan. Pang ilang 4? Oh, bali 4 picks. Okay, yan. Ayan, check naman natin kung ano yan. Anong laman? Wala kaming small. So, ganito yun. Ano yan? Ilang points? 2 to 5. Isip itong small? So, naka 4 points siya. Naka 4 points. Equivalent niya yun. 300 pesos. Anong cute? Si Bila. So ayun, kailangan mo kasi maka 15 points para makakuha mo yung giant. Ano ba yung giant dito? Siguro meron doon nakalagay giant. So ayun, ano ba next? Anong next? Okay brother. Oh! Bawal yun? Bawal yun? Ay sayang. Kala ko kanya-kanyang diskarte. Sayang. So yan. Ikaw din. Ako rin. Sabi niya kahit ano. Pwede ka ba? Mahirap. Sa gitna mo kasi tinatawag. Hindi, meron silang ginawa nun eh. So yun, wala, talo tayo. Talo tayo guys. Try natin to guys. Isa rin to sa mga napapanood ko sa TikTok eh. Ayun, sinusubukan niya. Ang hirap naman kung paghawak niya. Puta ka, nakita mo ko yung pitch. Takina guys, ngayon ko lang na-experience yun. Kung sakaling tatry nyo yun, dapat talaga hindi basa yung kamay nyo.
Kasi ang dulas sa kamay. So ayun, tawag dito. Guys, ang dulas. Hindi siya nakakaano. Madulas lang. A few moments later. Ang ina sayang. Try mo nasa gitna, brother. Again! May isa. May isa na tira. Naiiwan yung isa kanina. Ano may na isang naiiwan? Sayang. 100 jowa ko, ta isa pa. So yun guys, take 2. Wala na. Wala na. Ekis. So yan guys, for ano, pang ilang take nyo na to? Pangatlo na yata eh, naka 900 lang. Gigil na gigil. Mahina. Wala. Olats na naman. Olats na naman, brother. Inong yan, ayaw kong makita yan. So ayun guys, tawag doon, tatry naman na natin tong Ferris wheel. Ang isa sa pinupuntahan nila dito sa Baguio. Itong Ferris wheel ng Sky Ranch. Yan, papasok na tayo. Let's go! Ay natin. Uy, yung ticket! Ay, nahulog. Nahulog yung isa, ano? And let's go! So yun guys, malapit na kami sa may top. Sa pinakataas, okay? Ito yung makikita niyo pag nandito kayo sa may Ferris wheel. Ferris wheel ng Baguio. Yan, Sky Ranch. Grabe, solid. Wala pa kami sa taas eh. Wala pa kami sa taas. Malapit na pero. Yan o. Sa mga pinupuntahan ng mga turista. Nasa taas na tayo. Nasa pinakatuktok na tayo? Hindi pa, kulang pa. Ayun guys, oh, tignan nyo. Ay, wait lang. Saan ba? Diba? Dito nyo. Gagsi! Wala pa tayo sa pinakataas. Malapit na. Feeling ko malapit na. Malapit na mga. Ito lang. Yun na. Yan. City lights. Guys, city lights. Yan. Kaya once na pupunta kayo dito ng Baguio guys, try nyo to. Promise, try nyo to. Yay! Shoutout sa mga nakasakay ngayon dyan. Sana makita nyo to sa TikTok. So ngayon guys, tawag dito Vikings naman. Ito Vikings. Punta na tayo. Paupo na tayo. Yan. Ito yung minsan ayaw na ayaw kasi nakakasuka eh. Ito yung minsan ayaw na ayaw kasi nakakasuka. Yan, nag-start na guys. Ayan. Kaya na, ito yung ayaw na ayaw ko eh. Bagong Pilipinas, may prinsipyo, may isang salita. Kaibigan nyo,
hello guys. Tawag dito. Pan 3 days na namin ngayon dito sa Baguio. Kasi napasarap kami kagabi sa may Sky Ranch. Pasensya na guys, hindi ko na natawag dito. Hindi ko na Hindi na ako napag-video, hindi na ako napag-vlog ulit. Kasi, nalobat ako. Tapos medyo groggy ako kagabi. Tawag dito. Sukan-suka ako. Dahil dun sa ano, yung pangalan yung taas baba na yun. Dahil dun. Tapos isa rin yung yung tawag dun? Yung Vikings na para lang mawala yung para lang mawala yung suka ko, pagkahilo ko, kinanta ko na lang yung bagong Pilipinas. Di ba sinabi ko, wala mo nang about BBM Sara ngayon. Pero wala akong nagawa eh. So yun guys, tawag dito. Kataas lang namin maligo. Then 12 noon naman yung check out. So hindi namin alam. Nakahiga muna kami. Nagpapahinga. Nag-aantay ng kung ano-ano. So dito kami ngayon sa may Brentwood Apartel. So ayun guys. Tingnan nyo. Yan. Napakaangas. Yan. Napakaangas. So ayun guys, maya alis na kami. Ewan ko kung saan pupunta. Try na punta ni Strawberry Farm. So ayun, tawag dito guys. May kita-kits na lang kung anong update. Sana pang last day na namin to. Mamaya hindi na naman, mamaya mapasarap na naman sa Sky Ranch. Tara na. Let's go. Bye-bye, kita-kits mamaya. So okay guys, tawag dito, pauwi na kami. Then namimili na lang kami ng mga pasalubong. Dito na kami bumili sa may Marcos Highway. Kasi sobrang traffic doon. So dito na kami mamimili. Yan. Yung mga strawberry, okay. Ito one. Strawberry. Tapos, ano pa ba? Mabilis lang naman makauwi. Siguro nasa Pangasinan na kami, mga 1.5 hour lang. Kasi pababa naman. Bumili ka na ng Ubijang? Hindi pa. Ito, Ubijang. Ito daw yung masarap eh. Famous. O yun, ito na lang. Woohoo! Wag! Marcos Highway guys, Marcos Highway. Nandito kami ngayon sa may Marcos Highway guys. Yan, pababa kami. Napakaangas. Grabe. Nakakatayo ng balayibo dito guys. Sobrang ganda. Yun, boss. Ay, marami dito nagbabike. Diba? Napakaangas nila. Solid. Woohoo! Napaka-solid dito. Yan. Marcos Highway. Solid. Saktong-sakto yung pagbaba namin, ganito yung panahon. Tawag dito, hamog. Ito fog. Yan. Ba, solid. Nice one Baguio. Yan, napaka solid. Hi.